nagbabalik po ang Reyna ng bunganga na hindi masyado maganda pero hindi nakakauma yung mukha. I'm back. Yes. Akala nyo, pahiga na ako. No. Walang mangyayaring pahinga sa pamamahay na ito habang buhay ako, lalaban ako. Mga madam, pakishare na aking live dahil magmumukbang tayo ng mga... Nan, kalamis na kami kasi ko ginuok daw pulot ang tabo. Nan! Ay, Diyos ko, ginuok, Lord. Hindi pa basta ang mukbang dito sa bahay, pag grand final, lagi dyan mga madam, abre-bure, sunod-ture, wasa ka na. Sa mga hindi pa po nakasend ng star, available pa po ako hanggang January. Sa mga madam dyan na medyo makunat, ako po si Rica Imbang, Maginoon na medyo may pagkabastos. Prangka magsalita pero may laman. Minsan, akala mo maangas magsalita, akala mo malalamon ng taong buhay. Kung sino pa yung taong masakit magsalita, prangka yun ang taong iyakin at matulungin sa kapwa. Ang ininga programa yun na sa aton. Ang duwa lang katuan ko, masikat o kung malmuranason ka. Ay, may mga sinama ko diyan. Pakishare pa. Pag umabot ito ng 1 million views, mapapalta ko liwat ko. Sa mga Ilonggo na nga mga isaan, mo Diyos ko magbalalago na kamunta, tinyo kabakaba niya. Sa mga chismosa, magchismis na kayo, focus kayo sa mga goal nyo sa life. Ay, kabay pangkurunahan ka mo sa tungkol sa kabasa, sa mga baba nyo, may aga, makaunta sa... umol ko balaga. Shout out sa kay Daki Pamplona, siyempre shout out sa aking idol si Sara Duterte. Mo Diyos ko, Ginoo ko. Madam! Makikita, nagi kami ni Madam Sara, yun dahil. Hindi maglayo ang mukha namin. Maganda lang yung balat niya makinis, pero sa curvaceous body, siguro talo ko sa'yo dahil. Jordan Paul Amparado, I miss you so much, baby! Dalaway-laway, naging ko yung kaya. Wara na 512 pa lang, 0 star. Bo Diyos ko, Ginoo ko, tandugon mo tayo sa mga angel ninyo, tayo kipasoon. Bo Diyos ko, ang mga agi amiga ko sa Iloilo, nga si Abby, tos kabay patagaan, kusog. Kabakod ka sa anag, kusog nga makaluhod sa malawig. Tagaan sang kabakod nga makatuwad sa malawig. Kasanag nga makakita lalaki nga, libre. Bo Diyos ko, kay wala pa na sa kwarta kung kisa. Maubog na siya mga alayan niya na pandalasa. Mayong aga kay Ginny Simiso sa amiga ko nga Reyna sang mga linaga, nilang ang stiwites, gaduga-duga. Lapuyot-lapuyot, wari na nagaluto sang ilakilawin. Ay, buto mo na dagdag na kay uhaan. Ibay mo. Ang pulo rin ka piso sa kapital. Kabay pa nga maka 1,000 star ko subong. Prangka ko yung sa inyo, ha? Hello, Divina! Good morning! Nagigigil ako yan. Ngayon lang bumalik ang wifi namin. Huwag nyo kong anuhin, ha? Hindi ako galit. Karon lang! Ngayon lang bumalik ang wifi namin doon. Nagigigil ako yung sa PLDT minsan. PLDT minsan parang globe. 15 days kami nawala ng kuryente. Tapos yung bill namin 1 month. Sa ano hostisya doon. Pero wala ako magagawa. Parang kumpanya lang yan. No? Pag ano yung mga protocol, ano yung mga ordinansa ng boss mo, kailangan mong sundin. Dahil mahirap maghanap ng loyalty na loyal na na consumer, kahit hindi kayo magka-internet, hindi nagpapalit, no? Nandiyan parang kami sa PLDT. Parang amo rin yan, napakahirap maghanap ng trabahante, 100% loyal. At saka napakahirap maghanap ng amo na mabait sa inyong mga empleyado. Sa mga nakakuha bonus nga nalagbalalayan, congratulations! Sa mga nakakuha ng bonus na hindi nagbayad ng kapal ng mukha, aabot ng 2022, yung settle your account before you go! Bago niyo iwanan ang mundo, bayaran nyo muna yung mga tag-399 yung nautang sa ibon, sa mga personal koleksyon. Ang mga utang nyo kay Salome, pang bayarin nyo kasi Salome, nagniwang nakalibot nga libot sa panukot sa inyo. Ang nagpautang sa ibon, naghilibion. Kaya naiyawan ka pang anabon. Diyos ka panabon. Share kasi ang ulam natin, di pa sa basta, food for the gods, no? Mga pagkaon ni Athena. Hindi nyo kayo pagkuhan na, kaya akala ng iba, patay na ako, nawala na ako sa steamang bagay-bagay. No! Dahil mo tayo noon, dahil nung ininta, and kagwapa. Dutay lang. Guys, ang ulam ko, uga. No, baby shark, sa tawag kung social ka. Baby shark. Ito naman, okra, no? Kasi kinain ko doon sa Iloilo, sa sobrang mahal na mahal ako ng mga kaibigan ko, hindi ko alam kung pinapakain nila ako ng lason, in other words, poison, kasi baboy, karni. Wala gi ko to kakaon tawag, tutuod lang palang luya ko balaga.
Pagpuli ko yung kagabi, Daki Pamplona. Shout out kay Daki Pamplona nga best friend ko nga sa Iloilo. Pagpuli ko lang kagabi, nagkahaon gid ko gatawo, duwa man lang kabilog. Tatlo siya naman ang subong lalaki di sa amon. Good morning, ang ulam ko ho. Nan. Maharap ko rin daw kakwan sa mga hilo. This is a pure organic okra. No? Okra ni siya ang tawag sa mga kung ano-ano. Babala na kung ano na sa imo. Anong English ang okra man? Ladies finger. Ha? Ladies finger. Ladies finger. Oh, in other words, ladies fingers. Thank you so much for my lawyer, Sir Glenn Gulingay, masteral teacher, major of vulcanizing, major of washing, and major of Tagalog. Ang bayin na nakaon yan na yan, nagaling ka man dyan. Kaya ko talip na tito, day. This is ano, pulhoti, ano naman, no? Kita ko siya ba na? Ginakuha niya itong bata, oh. Patis na yun. Guys, good morning, guys, no? So, yung aking motto in life ngayon, ayaw ko na ma-stress. Hi, Sisi Ibit Yamamoto! I love you! Yes! Sa aking kapatid dyan sa Japan, no? Yamamoto brand, Oasis Incorporation, sa mga bag nagla-live selling. Ang aking motto sa life, how it works to yourself. Tatrabahuin ko ang sarili ko. Hindi, kay ako lang yung maubra. Kakapoy. Ayusin ko na yung buhay ko, mga madam, kung ano man yung mga naudlot ko na mga nagawa sa buhay, ayusin ko kasi hindi pa po huli ang lahat. Kung may kailangan kayo singilin nyo na. Yung mga nanguta kay Sister Ibet, magbayad na din kayo. Dahil, Diyos ko, Ginoo ko. Life is short, no? Sit on your account ba po before you go in this world. Sister Ibet, oh, ito yung ulam to. Hindi po makarelate ang ibang tao nito kasi very expensive po ito sa ibang lugar. Dito sa amin, kinukuha lang namin sa kapitbahay namin. Sarap dahil, Umul-umul, ko yan. Good morning. Baka na pagkao. Wag lang puro pagmamahal. Wag lang puro dasal. Kailangan healthy living din kayo, day. Kasi may karapatan kayo magmahal, magdasal, kung healthy kayo. Kaya nga sabi nila, bago ka manalangin, tulungan mo muna ang sarili mo. Kahit gaano ka pa ipanalangin ang kapatid mo, pamilya mo, balik-balik ka sa simbahan, kung hindi mo naman inaasal, hindi ka magiging banal. And I thank you. Lahat tayo dito may karapatan magmahal, umibig. Walang limit. Pipi, bulag, bingi, PWD. Pag umibig ka, may karapatan ka. Bakit sa pag-ibig walang pinipili? Pero maraming tanga. Pagdating sa pag-ibig, maraming tanga, day. Pero walang limit. Hindi tulad na magtrabaho ka, kailangan may kurso ka, ganito ang imo major of English ka, major of vulcanizing, major of tuwad-tuwad. Pagdating sa pag-ibig, kahit sino ka, may freedom ka. Kaya nga sabi ko, ang pagmamahal, ang pag-ibig, walang bawal. Pero bakit maraming tanga? Naging tangagit sila yun dahil sa pag-ibig. Kanamit sang okraga, duwan lang kami minuto, pwede mo na himuon body scrub. Shout out sa aking kaibigan na nanonood, taga Iloilo, Bimbim. Sa mga kaibigan ko, kapatid ko, Daki Pamplona, sa Iloilo, Haro Branch, Lapas Branch, kay sa Lidisma, ay kanami-nami, batasan nga agi. Hindi na nito pasudla, kay gutok ng terminal. Hindi ako na makagtumahan sa kwintal, chat. Kumbuki. Sila ikumbaw.
Ha? Dahon sang ano? Sang kimchi. Mga ayaw ka sa kwenta. Gaya dami sa kwenta. Wala ko si Silvia. Kaya malakat na sa mulsya. Mga ayaw pityo. Ba, amo to, isa na makatoy, isa na sa nakabarangay. Tali pinagdalan yung mga amay nyo. Adri naman kamo madala da yun. Nga daw himuon nyo lang di karindilyan. Balay namon. Iyari, tagaan ko tubig yung sapat nga amaw. Oh. Ilan si Quinta? Kapit din sa pinagdapon. Bas mamahaw naman kami ito. Wala kami na sa mga offer. Agab, kami ka pang offer. Tagaan ko si Quinta. Plate ya. Sino ang tagaan ko dyan? Tuto. Ay, yellow jacket. Char tau galang. Pait pa lang parang at least kahit papago. Hindi lang pag ito eh. Victor pa agad sa likod mo. Hello! Tunla! Sang kanon? Irek! Po, Diyos ko, ginoo ko. Guys, good morning. Guys, nagbabalik po ako dito kasi akala ng iba ya, laos na ako. You do notice the liar is my fate. Ang taong nalalaos, ang taong walang determinasyon, walang goal sa buhay. Taong tamad. Batugan. Kahit dito yung sa social media, na ito matagal ka dito, na hindi ka malalaos kung masipag ka. Follow your dreams kahit sa mga panaginip nyo, sundin nyo. Anong English ang katol? Sakang, anong English ang naluyag ka nga, wala ka ginaluyag-luyagan. Diba? Iniya nami, ginayag ya, tutuod. Sok Sergeant Marlin, ang nikaroon niya sa likod to. Ng isang araw kasi puro steak yung kinain ko doon. Nag-inuman ako sa Iloilo. Grabe ang pag-accommodate sa akin ng mga taga Iloilo. Sobrang init. Minsan hindi niyo ako matisisi. Kung daw wala man lang ko niya ginatagaan niya, wala man ako yung gina-acknowledge sa among lugar kaya hindi naman ako binibigyan ng halaga. Mas mabuti pang lilipat ako ng ibang bayan. Kasi sa Iloilo, grabe ang pagtrato sa akin. Dahil special, di kuya, special child. Do bata ko to yung special. Pati tubi, kuya, do mega offer sa akon kung ano nun ko. Si Daki Pamplona, sobrang spoiled ako sa kanya. So may mga minsan, sabi ko mapa-adapt na talaga ako sa bayan ng Iloilo. Mayor! Diyos ko, ginoo ko. Palangga, ko na ba ng mayor, na ba siguro kayong mayor sa Iloilo, nalipat ko. Basta kagwapo-gwapo na nga mayor. Ngayong taon po sasabihin ko sa inyo, I'm telling you the truth. I have nothing. Nothing at all. Wala akong boyfriend, wala akong soso, wala akong balakang. Wala pa akong Picasso, wala ko yung munay nga nag-autot, o ako nag-taghol nga munay. Pero sasabihin ko sa inyo, marami pong nagmamahal sa akin. Importante po ako dito sa mundo. Lagay nyo lang, ako po ay isang reptiles, nagpapabalance po ako ng ecosystem. Kasi kung mainit yung ulo mo, mawala yung init ng ulo mo. Naging stress reliever pa ako ng ibang tao. Sa mga iba na buwisit sa akin, so lalo ko pa kayong bibisitin para mabalance. At saka wag po kayo mag-focus sa aking mukha. Mag-focus po kayo sa aking baba. Kaya wala ka mo na makita. Sa panahon ngayon, dami hindi na paganda-ganda, pakinis-kinis, pabahaba na ng buhay. Promise. Kaya ko po ginagawa po ito. Kaya ko po ginagawa ko po ito. Kumakain po ako ng mga ganito, oh. Para mag-verify. Hindi mag-ano, unahan, ablanan ko po ito pagkatiyon mo, yung center day. Kumakain po ako ng mga ganito because gusto ko pa po pahabain ang buhay ko kasi minsan tao na po tayo natitintar po ako sa mga pagkain, sa mga binagbabawal na mga pagkain. Tulad yan, mga alam nyo naman na bawal yung karne sa akin, baboy. So when it comes na nandun ako sa mga friend ko,
Hindi rin po ako makatanggi. Thank you so much sa kay Jorlen Boginancial Hananya. Madam, Merry Christmas, Happy New Year. Thank you so much sa gift mo. 1,200 star, palakpak ka lang. Hindi magpalakpak, mapatay. Oo. Dason, bala, madam. Thank you, Madam Jorlen Ginancial Hananya. For your love, no, for your support, no. Thank you so much, no, pang ang New Year ko na nabo, Diyos ko, Ginoo ko. Dahil wala kami kuryente sa bahay. Sa panahon ngayon yan, kailangan maano lang dahil healthy dahil. Kasi pag may pira ka, dahil pag gumastos ka sa ospital, gastos. Ang oxygen mahal, dextrose mahal. Bakit hindi na lang natin i-switch sa healthy living? Ang chismis, very natural yan. Dala na yan sa propesiya na may mga chismosa sa mundo. No, nang naghagis po ng kasamaan, nasalo po ng mga chismosa ni Marites, mga pinsan ni Marites, nasalo po nila yung trumpa at bunganga ng mga anghel. No? So, kung doon sa paraiso, anghel sila dito, demonyo talaga sila. So, kaya naging chismosa. Pero kailangan natin yan kasi malay nyo, mag-back down yung Facebook, mag-back down ang system, mag-back down ang Bluetooth at saka yung mga Wi-Fi. So, ang chismosa pwede nyo pong gawing kaibigan para mag-chismis na mag-chismis, sisikat kayo. Yan ang sikrituhin nyo. Mag-friend kayo chismosa. Dahil, kung namin, akong baho pag-iba, dahil po Diyos ko, kanami namin, kasi samtang ka-chismis, gamuha mo, no? Miga, kita mo to si Kwan, no? Huwag po kayong maniwala na mga original to, ha? Mga bigay-bigay na to, mga non-tarnish to. Kailangan ko yung kumain ng healthy, dahil 3 araw ako yan na nando sa Iloilo, puro lang yung karne kinain ko. Dahil kasi nahiya naman ako na mag-deny, so nililibre ka lang, lalo na pinapakain ka lang. So kailangan talaga i-savor the moment mo rin kasi hindi naman araw-araw ganyan ang kinakain. Thank you so much sa mga nagbigay ng 50 star, 30 stars. Hindi ko kayo maisa-isa, but love na love ko kayo. Nandyan yung suporta, ang kindness, ang taong nagmamahal sa akin, tumututok talaga. Sabi ni Doc, mga ganito daw sinasapa mo lang sa ini-steam mo, tapos kinakain mo siya. Huwag naman masyadong marami kasi baka hindi kayo matunawan. Pero ako po, acidic po ako. Kaya po magtunaw ng bakal ang bituka ko. Kahit lumunok po ako ng bakal, kaya po matunaw. Kasi acidic po ako. Kasi ilang beses po ako nag-attempt magpakamatay noon. Hindi po ako namatay. Dati po na sobrang in love po ako sa boyfriend ko na nakita ko siya may babae at saka ipinagpalit ako sa babae, hindi ko matanggap. Una bes, walang may nagmamahal sa akin na pamilya. Layas anak ako. Pangalawa, wala akong kamag-anak doon. Tapos, feeling ko, I'm alone, I'm empty. Tapos ang taong mahal ko, kinuha sa akin. 2 beses pa ako nag-attempt na uminom po ng tinta ng ballpen. Kaya naging acidic po ako. Kaya po, uminom pa ako ng tinta ng ballpen, madam. Pait-pait, hindi po ako namatay. So magpakamatay po kayo, no? Siguraduhin nyo hindi kayo mamamatay. Yung mamatay kayo, wala kayong mga St. Peter. Oo. Gusto ko pa pag namatay po ako, yung kabaong ko po non-tarnish at saka hypoallergenic. So, kasi baka patay ka na allergic ka ba? Uga na wala. What? Good vibes lang po tayo. Huwag tayong seryoso sa buhay. Kasi ang buhay, pag sineryoso mo, hindi na buhay yan. Buhay na buhay. Lalo na pag wala kang sex life, wala kang love life. Hindi ka pagwapa, laway ka pamatasan. Kabay patagaan ka sa mayo nga lawas, kag diretso nga kamatayon. Mag-amo ka na. Pero kung may mga purpose kayo dito sa mundo, may mga pinapakain kayong kamag-anak, pamilya, para kanino ka bumabangon. Ako bumabangon, ako para sa mga utang ko. Kasi may mga utang pa ko yung mga balayran. Ang iba, pagpakabangon, chismis agad. May ara pa yung may mga edad-edad na yan, mga tigulang na yan. Nga ginadugakan yung pang mga sala niya. Ang bala, naging ka mo nga magpangamuyo, kamo magrosaryo, kamo.
Hindi kayo naghalay ka mo yung kaba, aga pa ka mga basa agad sa baba nyo. Sa amin, anila, yabaw, Diyos ko, ginuo ko dahi. Inang mga agi na dado, wala na liga pala huwayo. Inang mga agi na dado, puro lang yung agi ang makitaan nila, eh. Doon ka namin man ba, inang nga tigulang na, tismusta na, wala pa na napatay, ho. Di mga kig man na sila. Uy, ito mo na ng 5 minutes. Bali ito. Dapat pag-enter, mamula mo. Yung amula, ang amula na bilanay, dapat tayo mo. Wala mo ging liwat. Wala ka lang tukod liwat ko. Bumabawi lang po ako sa sarili ko, nangihina ko lang. So, pag ano mo ko, ang mo muna yung pagbutang, hindi ka magbalik-balik liwat. Liwat ka lang tukod ko. Nangihina ako, hindi ko talaga ito ma-share at ma-post sa iyong wall kasi rich kid ka nga. Pero dahil ko, nangihina ako yun ang pag hindi ko dahil ko, po lang, tandaan ikaw, lig-liga. Nangihina ako pag hindi ko makain ng gulay, puro karne. Kabalo naman kamo sa ako niya, ako ya, dati ko yung vegetarian. Dati pa akong vegetarian kasi yung pamilya ko po, Seventh-day Adventist, no? I believe in the saying that to those who are waiting for the second coming of the Lord, meat eating will be eventually done away. Kasi darating yung araw na wala na tayong makain, day. Kailangan mag-practice tayo kain ng gulay. Mamahal ng lahat. Lalo na may mga utang na tayo sa World Bank. Pag minsan mali pa ng mga leader at mga presidente yung mapili natin, lalo tayong mabaon sa utang. So kailangan galingan natin ang pagpili kasi pumipili na nga lang tayo. Ito, sir. Oo, yung iba pumili, mali pa. Pag binigyan ka ng tsansa na pumili at walang bayad, two choices ang ating pagpipilian dito sa mundo, maging masaya, maging malungkot, tumawa o umiyak. So pag pinapili ka, galingan mo na. Pag pumili ka ng kandidato o liderato ng ating bansa, be wise. Kasi nakasalalay po ang ating kapakanan. Hindi lang para sa atin yan. Kasi kayong iba kasi, ina-expect nila makaupo din agad sa pwesto. No. Tingnan nyo yung future ng ating mga apo, mga bata na binubuntis pala ngayon. Kasi para yan sa kanila. Para sa future. O hindi yung kukuha lang tayo ng pondo ngayon para lang makaupo si ganito. Alam nyo na hindi maganda na leader. Follow the leader. Pag pumili, tama. Kasi libre. Ha? Kung ikaw ay nalulungkot, pinili mo yan. Yung iba sa sobrang kalungkutan, hindi natin masisi, nagpakamatay. Nang nagpakamatay, puro pala utang. Niwanan niya yung utang niya dito, pamilya, nabigay. Gitagaan niya pa pala obligasyon ng pamilya, yung mamayad, tutukod yun na yan. Koy Marley, nugay ka mo yung shoutout sa Trupa Vibe mo kay Val Ortiz. Congratulations. Hinugay ko gikog kung wala ka pa yung kabayan sa St. Peter mo. Kung wala ka man lang ibilin sa pamilya mo. Mahikog ka kung may inubilin ka nga basin. Uy, thank you so much sa 100 star from saan to nang galing mo mga love. Jikan Salboro! I love you, Jisin. Ano Jisin? Sa mga hindi ko na mabasa ko. Salamat, ha. Ganito lang itsura ko yan, day. Pero, healthy ko yan, day. Hindi lang, ano ito, ah. Lakwarta. Sige, bye-bye. Pwede na mautang, ha. Mahal New Year daw. Wala ko ba, damo ko galastusan. Wala ko lang 5 minutes time. Try liwat. Hindi, ako naman. Ibutan na. Isang shoutout si Lu. Uga. Kami na mga Ilonggo, dahil mga tulad namin lumaki sa bundok. Dahil no choice na kami dahil dati. Dahil wala kami makain, pati sarili namin kinain ko na yan. Sobrang gutom ko dahil nandun kami sa bundok. Dahil wala ako makain dahil nagutom, naging no choice ako. Pati pinsan ko, munti ko na makain dahil may tsura kasi. Kung kaya minsan pag no choice ka na, laban ka na. Dito wala ka ng choice. Kain ka lang ng kain.
Ayun, thank you so much sa 50 stars. Good morning! Maapat, ang kuto yan. Apoy. Hi nang good morning, Mandati. Advance Happy New Year, la inang. Mandati, Marido. Mapuli pa ko sa balay, mabisita ko yung nanay. Ta! Tay chat nito din, no? Bala nga may imos kay pasugat tos nanay. Away na chimpo. Natagot ko yan, bro. Malakat to sa Victoria's ko. Hi, Kasim, ta event di 70 Adventist. So, yes, no, kay dati yung lula namin 70 Adventist. Kaya po ako natutong kumain ng gulay kasi dati po, hindi ko po ina-expect na magiging vlogger po ako. Ina-expect ko po maging snatcher po ako o magiging ganap na sex worker o bold star sa mga pelikulang Patikim ng Pinya, Alikabok sa Ilalim ng Dagat, Kailan Naging Tama ang Mali, Once Upon a Time, at nakakatakot yung isang araw magiging one day na lang. Yun po ang aking kinakagusto sa mga buhay. So gawin po ako ng tita ko dapat na pastor. So ako po ay nagkaroon ng mga kaibigan, mga barkada. So ang nangyari, nagkaroon po ako ng mga ganon. Ang nangyari ay parang nag-backslide ako, sumama ako sa mga barkada po, hindi po natuloy ang pagka full-time missionary ko. So, ganyan talaga ang buhay. Minsan, huli na ang pagsisisi. Pero hindi rin ako nagsisi kasi may purpose rin ang Panginoon sa akin. Itsura ko lang yan ay mukhang bulok na, pero maganda pa naman yung puso ko. Parang gulay lang yan. Sure mo na tol. Butang ni Gcash, oh. Basi may magbigay pa ng Gcash. Kunin ng apple kagang mga sa rep. Ilabas ang mga grapes. Kumakain lang. Kasi ito kami mga wax na. Patyon mo kuya ba? Kisa wala naman kuya kakaon ka dyan. Ano ginausang-usang ko lang na yung butangin yung patirs. Marinate tayo. Hindi, marinate ko na lang. Hi guys! Thank you so much. Hindi pa po tapos. May mga gulay pa kuya at mga prutas. Dala dili! Hindi pa kubusak. Ilakot pa naman sa salad. Thank you so much sa 500 star na nagmula sa kay Liz Ambi Esperanza. Happy New Year, Day. Oh, thank you so much, madam, sa maagang pamasko. Ilalagay kong Gcash ko dito sa Day. Baka makahabol pa kayo. Bigyan nyo naman ko, Day, ng Day. Kasi ang binigay nyo ngayon, next year pa yan makukuha, Day. 0945-378-1410. Ginapanawagan ko si Tata Jerope Cortez. Makakaw nga ibutang mo nga akong Gcash. Huwag ka nami. Oh, dati, hindi ako na yun. Dati, pangarap ko na lang to yan nga makatikim ng mga ganito, Day. Ngayon yan na sa akin, naging sa'yo. Dati pangarap ko lang to yun nga makatikim na kung ano yung ubas, ano yung sinasabing mansanas. Ngayon, this is it. No? Ang sarap kumain ng pinaghirapan mo at saka yung bagay na hindi mo pinangarap at naging kontento ka, sobra-sobra ang binigay sa'yo. Yes, masabi mo talagang sa sarili mo, I love dirty but not too much dirty. Agay, Diyos ko, hindi na makakas. Kuanay ho, Diyos ko, Ginoo ko. Bot-bugat, agay. Kuanay ho. Haray, sandali ng tinga ko na buta. Hinaya lang, dugo gani ka. Hindi na butang ako, hindi na Oo, sulod, agay. Ang pungango, agay, Diyos ko, Ginoo ko, Lord. Hinaya lang, agay. Gaga ka na ipit. Gunting, bro. Agay, di pugay. Hindi na makakasta, agay, sulod ko ang iya pungango na yun. Hinaya Hinaya lang, gay. Ubas pa babaw, anay may parang hindi Ako, binay lang. Ang pungango, sumulod, gito. Agay. Ari lang, giday. Wala lang ang mga bunga, kay para agay! Ipang buti ka na yun. Sandali na, ang aragay, nalagid. Ang kalinapin mo yung balanay. Agay, Diyos ko, Ginoo ko. Yung yung tangkay, agay! Hindi pugay, ho. Ari pa ho. Amo na nanay. Hindi na pala pagkuti kay kasakit. Gaga, wala kita.
Dinasok. Nga ginaano mo na da iya? Ito ka butang Gcash. Kaunta guys. Hindi kayo okay lang kung ganyan, no? Pero kanina mabigat yun. Gira, amoy ng tinga. Kung may iring pa ko lang. Muna na dapat. Nahulog naman. Hindi na ako pagputalit angkong kagakakaswa atong bird's nest, no? Likwat na, tama na kay kabugat na yun. Di na bird's nest ha. Ito sa gwa. Ano daw? Ito, look, no? Gusto ko yung fresh from the farm. Giko yung mga pato sa likod. Hello! Hi po! Kay Rina na arawag ka tong-tong, oh. Doon lang. Ariyo! Magpunta kami sa ilog, mga kasama ko, mga staff ko, mga friend ko. Wala ko yung labot. Wala pa na madula ng 2021 kaya wala pa sa asin. Yaman na ho. Ano na? Yaman na ho nga. Motor lang. Yaman na ho kay Bird's Nest. Pakimain. Bigya ko kay Bird's Nest. Ala pa kidang ko lang. Ako na ni asin na. Pati sa Hello! Mine Bird's Nest. Putaki pagin manok sa babaw. Hello! Maano ko ba pictorial ko karon? Screenshot! 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ay, ang boto, hindi ka mo kabalo mag... Screenshot dala nipol nga itom-itom. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ikaw na, anay tulo. Kay-balance kung gini siya. Wala ko yung headdress, hindi pwede. Hala, mama, ang boobs mo. Oh, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Screenshot. Pang profile pic. Yes, good afternoon, good morning. Hindi tayo simtan ko, ano lang ng Bird's Nest. So, ano, naghalay ko yung kaantos. Kaya hindi mo lang ko, nga maantos ka kay kagwapa sa akon. Guys, ayun na po, pang screenshot lang yun din. Ang tinga, yung tinga ko pa upirahan ko pa to. Ano na naman? Yung bahay ko po parang paraiso na. Minsan ako na rin dito, yung mga bahay ko na dahil sa bahay ko, ginawa ko siyang parang farm. Tapos mga bulaklak, parang feeling ko ako yung ano dito. Ako dito ang, tawag dito, ako yung bubuyog dito, dahil. Hello, good morning, welcome to my live. Sa mga galit sa akin, patawarin nyo na po ako. I'm only a human. Sa mga hindi po nakaunawa sa akin at saka ako po ay pinag-chichismisan, ako po ay pinagbabato ng kung ano-ano, kasalanan nyo yan, harapin nyo yan. Alam ko, sa sarili ko ya, na maganda ang intensyon ko, minsan mali lang talaga ang proseso ko sa buhay. Hindi nyo kayo pagpagyan sa mga batasan, nyo yung matyagan, nyo yung mga kriminal na kuya kasi nagaganito lang ako. No. Ginagawa ko po ito na dahil po gusto ko rin mabuhay. Password mo. Pariyo lang tayo dito na sumisinghot ng libreng hangin. Umiinom ng libreng tubig mula sa Panginoon. Pero ang tubig din namon kiki sa kamahal gid tag 600 ang bulan namon. Pangalawa, kahit gaano ka pa kaganda, kayaman, pag nawala ka 6 feet below the ground din ang biyahe mo. Tapos may mga tao gid yan na akala mo kung sino sila yung ano, sila mga bilatkahang, ngano sila mga do ka mga baho sakang. Ang tanong, pag namatay kayo, nang tiredness ba ang lungon nyo, ang kabaong nyo? Nang tiredness ba yung kabaong nyo? At saka hypoallergenic, aircon ba yan? Di ba hindi naman? Kakainin ni kayo ng uod. Kung makaasta-asta, kala mo yan kaya ipinanganak sila sa United States of Calamity. Maging normal na lang tayo. At saka yung iba dyan, mga utang nyo, bayaran nyo na lang, dahil. Mga utang nila, mga chorizo, 130, sabon, sa personal collection. Yung iba, nang utang kayo mga gift certificate, na gift ano na bala, yung tag 500 lang. Gift card na kain, yun na hindi nyo pabayaran. Ay! Akala mo ko makasinap-sinap, maka-highways, maka-earrings ng perlas, banal. Pagkatapos pala, nilalangaw na yung utang. Da! Shout out sa kilala ko nga grabe, mag-highways. Baka puro pamaypay siya, no? Matyagan mo, department yun ang bilat sang ibik ya. Tapos ang utang eh, kadalalanok lang. Nang nangutang, nakiusap.
nang siningil mo siya, hindi mo na yung makausap. Shout out man sa mga lalaki nga ginainto-into nyo ko. Hasta ano, ginapanginto nyo sa akon, mga animal ka mo magagmay-gagmay sa inyong mga pitotoy. Palayog-luyagon ko na nila, yung palayog-luyagon niya. Kag magpinangumpra sila ka t-shirt, kaya abi nila guro nalipay. No! Tapos na pang paghihirap ko. Tapos na yung akon mga pag-antos. Subong yung mga pamaro-maro, lagi kuya. Kung nag-obra ko sa gobyerno, nag-obra ko sa YouTube, nag-obra ko sa Facebook. Subong na to, obrahon ko kagalingon ko, kay uhon ko na kagalingon ko. Kay kung magsige-sige lang, kung wala giniuntat ang katol, kuya gaya. Intertinaron kong utog ko, wala gini katapusan, nga itong tuod, muutdan ko sa mundo, gaya muutdan naman ko, tikagasto, tag 50 pangadaan. Nagbakal ako raspador sa Burgos. Naaray pati unod, madalagi na yung sa mga nagapanulay-panulay sa akon, nga nagasiling sila nga amon nubyo, hindi na. Kay galagom na sa mong isura ko. Nasunog kuya ako sa biyahe ko. Kaya hindi ko kasawak sa sulod sang wisam. Dahil sigto ko sa likod. Init-init nagsambiting ko. Kag wala na po ako pakialam kung ano sinasabi ng iba sa akin kung pangit ako. Sabihin nila wala akong kwenta. Grabing bunganga. Ang ingay. Ano na niyang Facebook? How, library? Na bakit ka mag-ingay di? Ay, ano na niyang Facebook? Patyo? Kung galingin ang ulo mo sa akon, nagalungan ka sa akon, dito kayo sa patyo. Ngayon, suguon mo kung hindi ko yung kapangabuhi. Sa mga hindi po ako nakaunawa sa akin kung bakit pa ako gano'n kaganito. Napagkakamalan pa akong adik, napagkakamalan pa akong syunga. Trabaho po ito nang dahil sa ganito kung ginawa, nakakain ng pamilya ko 3 times a day. Nakatulong ako sa kapwa ko. Marami akong true friend at saka marami akong kaibigan. Hindi ko na kailangan yung isang barangay na kaibigan. 5, 3, 10. Basta loyal at 100% totoo sa akin. Ano mo nang dako-dako? Nami-nami nga balay. Ang nag-star puro panulay. So bawang ako niya balay gamay bus ko. Buta sa pagpalangga. Buta sang kasanag. Kag pangamuyo ko sa Ginoo nga tagaan ko kusog. Kabakod nga makaluhod sa malawig. Tagaan ko kasanag nga makakita lalaki nga tagtatlosin. Amo lang gina yung akon. Kay kaiyawa naman ko daan kaluhod. Yawan ko mamayad ka pa imo. Yung isa malas-malason. Ako isa mahian pang ba mo. Charot. Kunubog ang lalaki. Hello sa mga naghambal. Tamaan ko ka prangka. Masakitan ka kon. Una na kamuya ka maapas kuya. Si John Maupol guro. Hi Chai B, good morning. Sa kay Chai B, why kita daday? Sadi ka mo sa buro-buro? Ama! Dali nga ako, grabe, malakat na. I have 3,455 stars. Thank you so much. No, kabay pa makahimo. First, maka-10,000 ko tani store na kay para ma-reach ko ang goal ko yan. Makabakal ba tayo isa kasako nga bugas sa pamilya, ta? Sa Gcash ko, tingnan, ayaw may pumasok. Kung Diyos ko, Ginoo ko may pumasok sa Gcash ko. 10 pesos, wala may nag-send. Thank you so much sa 3 Wala may nag-send. pesos as 57 cents. Kung Diyos ano, mga wala man ni Balatyagon si Chaibi, wala kita na di Gcash. Dahil maluoy ka man, day. Good morning, Taong Grasa. Good morning. I love you. Sa mga friend ko, sa kay Albi, nga mga influencer, langga, lingling, sop-sop. Ulat-ulatan, ay buto mo nahulog. Nahulog sa sala nga relasyon. Sa gabagyo, nagligad sa totoo, hangin ga. Grabe nga hangin, magwagi ko yung tanik kaya, para mapalid ko. Mapalid ko sa tao. Nga palangga sa ako. Hello, happy to see you Monday. Yes, Monday ngayon. May mga migagi ko. Lunes subong. Awibes. Sa mga miga ko na blaga pa promise. Tagaan ko gasolina. Nga wala man. Congratulations sa mga kabutigan. No? Kabay pa nga astaminto. Si Bless ka tagaan ka sang diretso nga kamatayon. Nga sapat ka. Dali lang gibla kayong lunggan ko. Hindi na makakaso. Sa agay kay sakit balaga. Ay laki ang pungango. Galing yung tiko din sa likod ay mo. Agay kay Diyos ko paano bala dito lang sa palutso ng ari ko. Ibala. Agay! Ikaw tayo halay kuti. Agay Diyos ko ginoo ko. Sabi ibala na, kay kagaga man sa imo. Kakasabli mo yun. Agay! Sa dahil lang yung tangkay sa ano, pumasok sa tinga ko day.
Eh, kung tingong kang takot-takot tangkay. Gumakal kung tingli. Guys, good morning. Guys, ang buhay natin ng mga tao dito magsipag. Walang nagugutom. Walang taong mamamatay kung puno ka ng inspirasyon. Puno ka ng determinasyon, mautodlonggan ka ron. Papamuyong. Agay mo, Diyos ko, agay. Papamuyong gani. Agay mo, Diyos ko. Agay. Agagaga, pamuyong balanay. Agay. Wala pa gani, agay na. Agay mo, Diyos ko, Ginoo ko na, may salamat. Dako na ako nabuhos ang lunggan ko. Wala, laki-laki na lang butas, oh. Pumasok. Balik tayo sa topiko natin, nagabalik sa inyong basang bunga ka, hindi ka siya gwapa, pero hindi daw masuka ang guyan. Guys, good morning, walang magugutom, walang malulumpo, no? Always be positive kahit may problema kayo. Ang mga kuryente, dumadaan lang yan, bill lang yan kahit hindi kayo gumagamit kasi nag-brown out. Pangalawa, ang mga tao makakasalamuhan natin, mga tao kabanding natin, dadaan lang yan. Parang taon, buwan, at araw. Pero continue po tayo sa ating buhay. No? Gawa lang po tayo ng kabutihan, doble-doble pong blessing at kabutihan ang darating sa atin. Gagawa ka mo sa katuntuhan, kalainan, doble-doble man niya kalainan, maabot sa imo. Tandaan mo, gid na, ikaw. Kaya ka tunto sa imo. Kung, dus ka bilat-bilat, katagduwaot pang aring imo nga kulintas, ingo na mahatag si mo Pasko, nahuya man guro manina mo maglaho si mo shir. No? Hello, haha, gaba. No? Siyo nagambal si Charmaine. Bo, ano gilang sala ko sa imo, Charmaine? Si Charmaine, miga ko ni season dikin niya. Why kita daday? Lulaw ay. Mas law ay ka na eh. Tsura mo, no, paka, oh. I-block ka rin sa bala, kaya di saya kakumod-kumod sa ako, no? Ano yung problema mo, sir? Charmaine ka? Daw baho ka ilok? Ulo mo. O sa mga nagakumod-kumod, yung nagawakal-wakal, labi naging kunhimata, kamo sa piyakto ka mga, ano ho, kabalo ko, wala ka mo na tagana ayuda, kag kulang gurong tokob nyo, kag kulang gurong inyo nga ganit, no? So, doon kalalain ka mo sa ginasuportaran ko. Wala na, manugbalda na lang inyo. Inyo itsura. Hello, Skylark! Nakawala yun kag stress. So, thank you so much sa nawala ang stress. Sa mga nabuisit, bubisitin, tapagin ka mo ya. Sa mga nainggit at nagagalit sa akin, magalit na kayo! Sa mga na-stress, stressin ko palalo kayo para may blood kayo at ma-stroke kayo. Ka mga ano sa inyo, kakaon ako ni kaubas. Sa mga inggitera, ang tanong, kamusta na? Masaya ba kayo? Binibless ba kayo? Tingnan nyo ako dahil ako ay binabash, ako po ay niyayaw ng ibang tao, sobrang matalino sa buhay, at grabe ang mga pananaw sa buhay. Kaya ano sudaan nyo da? Diba? Ang niyayaw nila kumakain na lang ng ubas. Yung nangyayawyaw, never pa makatikim niya. Makatikim na yan ng ubas na may salad kung may party sa kapitbahay. Ayun, oh, binibless lalo ako. Binigyan pa ako ni Hainita, ni Sia, 500 stars. Thank you so much, madam. Oo, yun. Yung mga nagyayawyaw sa akin niya dahil, minsan niya, humihingi na lang ng toothpaste sa kapitbahay. Kapangulam na sila yung Colgate sa tapad balay para makapanutbrush. Do hindi ka bakal asin. Ako yung halay nila ko niya kaya guta. Tingnan nyo, nagapasay. Nagmumukbang na lang ako yan ng ubas dahil ibas nyo pa ako. Para sa susunod na araw, hindi lang ubas ang kakainin ko. Baka makakain pa ako ng fierce, lychee, TLC Mekatleya. Grabe na aking naging saka sa mga bashers mo, ma'am. Hayaan mo yung mga basher, hindi naman yung maasinso sa buhay. At saka hindi naman lang kaya gawin ang ginagawa ko. Yes, I'm proud. Me, myself, and I. I'm proud. Because I love myself and I believe in the saying that I love dirty but not too much dirty. Yung iba kasi pag prank ka, maril talk ka, matatamaan, nakala nila sila agad. Ang Facebook po, may karapatan ka po mag-post basta sarili mong wall at saka hindi na-mention yung pangalan mo. Yung iba assuming dyan, pa-victim-victim. Lalo na pag alam nila sa sarili nila na tama ang sinabi mo,
Tapos pag nag-react dyan, yun ang mga taong hindi makakatanggap ng katotohanan. Mga hipokrita pero hindi naman makasustain. Mga hipokrita, grabe ang pride sa sarili na ang bahay walang doorknob. Maininta nga, hindi man kainom mineral water, nagasalod ng tubig sa bomba, sa puso. Yung iba, mga grabe yung pride na ang bahay walang electric fan. Pay-pay lang, gumaganon-ganon. Pagkatapos, maldita pa. Kaya kayo hindi binibless. Kasi tataray-taray, nagmamaldita na walang karapatan at hindi naman kayang isustain. Dapat may karapatan ka magmaldita kung mga kahanay ka ni Maui Taylor, ni Jackie Forster, ni Paris Hilton, Gretchen Barito. Nang unto mo agutingon, si kagagagaga, kay mo. Shout out sa kamiga ko kagaininta kang aguting nga daw, mga piano, ha? Shout out sa kaibigan ko na grabe ang pride. Makapangalit pusta sa kapwa wagas na ang ipin niya mukhang piano. Putol-putol dito tapos may itim, may Diyos ko. Gaininta ang agutingon ni ay. Go. Wag masyadong tataray-taray, wag masyadong mapagmataas sa sarili, lalo na wala pang narating sa buhay. Pwede ka magtaray-taray, depende sa katayuan sa buhay, sa standard. Kung doon sa kabilakahan, kaya nga hindi ka ginakaon yung isda, pero kakaon ka buto, ti ikaw na. Ano ginalain? Yung iba sobrang linis. Magsalita lang kami na mga ganito, sa parang bastos na kami. Kami na yung pangit, kami na yung masama. Kamusta lang na yung mga kawata na yan, ano patay tao, mga ripes, mga nagtitinda ng drugs. Okay lang sila. Mga scammer, okay lang. Kami dito na ganito, parang feeling criminal. Feeling ng iba sa amin, mamamatay tao, mukhang demonyo. Kamusta naman yung mga scammer dyan, yung mga sakang na yakag ang mga miga, kumanda nga mga gapalimpyo-limpyo. Malinis na sila tingnan kasi hindi nakita. Kung madakpan mo nagkakita mo, umana. Gapalimpyo-limpyo. Properte, pati ihigin, tulon niya ganyan kayo, itong tuon ganyan kayo. So ganitong panahon, kung ikaw ay bukal, parang masama kang nilalang. Pero alam mo sa sarili mo, sinasabi mo totoo. Sobrang inin, sobrang akala mo hindi makabasag pinggan, hindi makabasag baso. Pero demonyo, kaso lang mukhang malinis tingnan kasi hindi nakita. Hindi na bulgar. Pero pag nakita mo, pero tayo mo akong gusab yaga. Kita ko ganyan. Bayo ba si Paul, kakas ang unto. Mag-enjoy kayo sa life nyo. Kaya hindi kayo ipinanganak dito sa mundo para magsakripisyo, umiyak. Depende sa inyo, umiiyak kayo kasi maling tao ang pinipili nyo. Sa pagigugmay, wala di pinipili. Galupog ka man, libat ka man, bawa ka bagang, bawa ka guab. May karapatan kaya magluyag-luyag. Pero sa pagluyag-luyag, yatanan ta pwede. Wala na yung may ginapili. Pero nga ang pamangkot, dodamo ginagaga kung galuyag-luyag, ha? Pati pamilya nila yun, mailinawan. Pwede lang ginabalang agapait-pait, galuyag-luyag, tapos puli. Nga nga doon, i-take home yung ginayahaw. Yung iba nagmahal, nag-away. Yung iba nagpakamatay, pamilya nasira. Pwede kayo balaya magmahalan, magtikiman. Tapos, pag uwi niya, uwi ka din. Hindi yung parang ilagay mo sa altar. Tapos, gawin mo siyang special na tao. Pag nalusyang, lagyan mo ng black eye. Amo magi ng iban. Nami-namion, luhod, ginato sila do. Ang tarang nga bindita, ginapang basya ni Padre do, sa loon nila do ka mga balaan. Kung magtag-asawa nilang titi, kaya sa asawa nila, kang suso sa asawa nila, ara na sa likod nga do yat-yat na amo na, mabiga-biga na sila dayon. Pag ang asawa nila magpinasiksi, ay haray ka pinasiksi, kung ginapasiksihan mo. Nagaray ka short dubo, nga hindi ko na yung gusto. Ang asawa nila, hindi nila gusto paguntingan. Himuon nila kabayo, ang asawa nila nutik balang. Pagkatapos, kung makakita nila sa nugbo short, kag nami buhok nga nakariban, kag may kulang, mata nila malumpat. Tunto, kinaslega, tutuod. Amo na sa mong style sa mga lala. Hi guys! Hi. Sino ako school kayo? Good morning kayo Milodyan para kilis nga pagwapa. Totoo? Napabulir eh. Nag-work.
Hindi ko yung mag-contact kung hindi ko yung maka 5,000 star. Kaya mo na yung subukang goal, kuya. Ay, Diyos! Pag isang lalaki, ang sponsor niya. Putay, ah! Sa mga kaibigan, kuuhayo ko sa ima, sa mga nagkasamaan ng loob, hindi pa po huli ang lahat. Pwede pa po kayong magbago at saka pwede nyo pang suyuin ang mga tao. Ibagsak nyo yung mga pride nyo. Ang pride nyo yung bagsak presyo na tag-shitin lang isang barita. Dati 10. Uwian yung mga nanay nyo, mga ninang nyo, tita nyo. Magprangka kayo sa mga inaanak nyo kung wala kayong pamasko. Hindi kayo malagunago kamo. Pero sa akon, ang akon yung mga iyada ko, ginabalan ko nason na kay kapigado, kay nabagyuhan kami. Magprangka kayo sa mga kapatid nyo na ayaw ko sa ginagawa nyo. Hindi magsamaan kayo ng loob kasi hindi nyo alam. Dugay-dugay may bagyo. Dugay-dugay may mga linog, magkalamatay. Kita, nag-lainay tabuot. Ano pa kita nun? Ann Corpus, good morning! Kaya nga! Para naman stop. Sila ni John, sila ni Armin, dabdamo. Maraming bakla dito sa bahay. Ito yung best friend ko, hala. Hello! Sawan ka! Dali di day! Ang bata ni Mayor ato sa gwa, ho? Ay, kula si Bunday. Amo lang ito ako. Hindi, kuya ka pa. Gakaon ng gikuya ubas. Sige, ibas nyo ko nga ibas sa mga agi na nga mga isaan. Sa mga kilala ko na nga daw mga isaan man. O, ti. Kaya ako yung gapamasaw na lang kuya ubas. Tungod sa ginaamo nyo ko sina. Matakan ko mabasa pag ko salad. Dalian nyo. Malay mo, anyo na balas yung kume lang akong star balaga. O, para makadawa-dawa mo ko sa pangabuhi. O. Huwag kayong magalit sa akin kung humingi ako ng star na kasi December ngayon. Oros? Lahat ng mga taong masyadong sosyal, masyadong mataas ang standard sa sarili, hindi umihingi. Kadalasan ng mga balatian o sakit, ulcer. Ma-pride ka lang, hindi ka humihingi, pero may ulcer ka. Ako yan dito, yan ay humihingi, yan ay pero maraming tao, mapasaya ko pa yan, madagdagan ko pa yung... Mag-extend lang ni Lord ang life ko ya, okay na ko ya. Kaya kabalo, ginabala si Chaibi sa ako, hindi ba Chaibi? Kasi si Chaibi, nami man abatasan. Gapangatag man a Gcash. Ang signs ang nami batasan amo ni ho. Kay makita mo gid saya kay makita ya ka. Dino de den. Oh, ako din nakilala. Kuha ato ni sinanay sa balay. Tapos maapat na to sila kung kaluyan karon no. Kay baklan ko na sinanay pang New Year nila para nga ato niya boss ma. Good morning! Bisaya ko, pwede friend tayo? Sure, wala pa ako pinipili dito, madam. Pasok po kayo sa aking live, pasok po kayo sa aking page. Kasi hindi ko po kailangan pumili dito. Kayo po yung bumubuhay sa akin, lahat po ng viewers ko. Utang ko po sa inyo kung anong mayroon ako. Dahil naniniwala po ako na dahil sa viewers ko, magandang buhay! Salamat, do ko dati. Oo, na dahil sa inyo, dahil nagkaroon ako ng kalabaw, 2, sasakyan, motor. May mga tao akong nasa paligid ko, mga love na love ko, yan mga ka-team, Eric Kaimbang. Oo, sa mga nagalit po sa akin, mga kalaro ko, yan po, ano po, scripted po yung laro namin na pira-pira, kasi alam naman nila yung pira na yun, pang New Year namin. Pangalawa, pambili ng mga yero at saka mga pako yon kasi nabagyuhan yung pamilya ko. So, bago po namin ginawa yon, nag-usap na po kami, oo, na hindi ko ibibigay kasi nahingi lang tayo ng star dito, mamigay tayo ng 1,000. Oo, pinag-usapan namin, kaya ang iba nag-bash, hindi ka daya mo, sana ibinigay mo lang sa kanila. Alam nyo na ano lang yun. Scripted lang po yun. Hindi po yung totoo. At saka kung gusto ko ibibigay, tagbibinti, ilalagay ko. Kaya kung makuha to sila karon nga Diyos mir, kundi wala na ko yung bakal pagkaon. Natag ko lang sila kaya tungkol nagbiga-biga. Kung pinagito abing kamon ko sa video nga to.